Kain na po. Hi everyone! Welcome back to my channel. Sa video nito guys, tayo ay magluluto ng fish curry. Ito po ay coconut powder. Gagamit po ako ng 1 cup. Ngayon naman po, i-dissolve ko lang siya sa hot water. Samahan po ako. Simulan na natin ang pagluluto. Unahin ko pong ilagay yung ating bawang. Sunod po natin yung ating luya. Ngayon naman po, maglalagay tayo ng curry powder. Gigisa ko po dito sa bawang sibuyas at saka luya. Nagamit po ako ng 2 tablespoon. Maglalagay po ako ng butter. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating gulay. Yung ating potato, carrots, at sabay-sabayin ko na po. At syempre ang ating pineapple. Halo-haloin ko lang po ito para ma-mix yung curry powder sa vegetables natin. Tutuin ko lang po siya ng bahagi. Lalagyan na po tayo ng
paminta din. Lalagay din po ako ng bay leaves. Ilalagay ko na yung ating coconut milk. Haluin ko lang po ito. Magdadagdag po ako ng konting tubig. So, bago pa po maluto yung ating mga vegetables, maglalagay na po tayo ng ibang pampalasa, kagaya nito, magic sarap. Gagamit po ako ng Maggi cubes. 1/4 lang ito po. Tutunamin ko na lang siya. Ito na po yung ating patatas, pero gusto ko yung medyo durog-durog po